Sa video natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ma-achieve tong gantong color profile sa mga photos nyo na pwede nyong i-post sa Instagram at Facebook. Welcome back to my channel. Ako si Joseph Tagle, commercial lifestyle and portraits photographer na naka-base dito ngayon sa Singapore. Pag gusto niyo matuto ng mga gantong editing sa mga photos niyo sa videos, consider to subscribe lang sa mga weekly uploads natin. Sa video natin ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano ma-achieve tong brown effect or brown aesthetic for Instagram and Facebook. Ang gagamitin natin sa pag-edit nitong mga photos, yung smartphone lang natin, which is nandito sa harap natin. And yung application na gagamitin natin is yung Lightroom for mobile. So, umpisa na natin yung editing. Buksan lang natin yung app natin sa Lightroom Mobile. So, ito yung Lightroom Mobile. For this tutorial, ito yung gagamitin natin photo. This photo is from a good friend of mine. So, he's also doing photography for portraits, lifestyle, and also weddings. Yung link ng tropa ko, ipopost ko na lang somewhere. Highlight natin dito. Makikita natin na yung photo. Start ko lang yung screen recording, nakalimutan. Ito yung photo na i-edit natin ngayon. Makikita nyo na overall maganda na yung quality ng photo, exposure wise, white balance, saturation. Actually pwede na nga itong i-post agad sa Instagram or Facebook. Pero since gagawa tayo ng ibang color profile or ibang color effect para sa post natin, sundan nyo lang ako ngayon dito. Unang-una syempre global exposure. Set lang natin siguro, gawin natin bright, positive 0.60, then contrast, increase lang natin yung contrast siguro 10 or 15. Let's start with 15 first. Highlights, negative 100 para ma-retrieve natin yung details sa highlights. Then shadows, negative 3 or negative 5. Whites, siguro 5, positive 5. Blacks, negative 15. Yan yung global adjustments natin. Then we go to curve. Sa curve naman, dagdag lang tayo ng points dito sa highlights, midtones, and also on the shadows. So yung dark point natin, which is the lowest part on the left, makikita nyo nandito. Increase lang natin ng kaunti para medyo faded yung itsura ng photo. Then highlights, pull it down a bit, upper right, then increase our highlights a bit, our midtones, increase din natin a bit. So, increase konting-konti lang. So, makikita nyo, nagkaroon na tayo ng slight S-curve. I hit done muna. Di ba, itong mga steps na to, pwede nyo namang balikan anytime. Then, we go to the color. So, temperature, gawin natin medyo warm. 6350. Pwede na yan. Positive 6, medyo greenish yung gusto kong feel. Vibrance, increase natin. Positive 10. Saturation, pull back natin, negative 40 para desaturated yung kulay natin. Since ang gusto natin makuhang color effect is brown, decrease lang natin yung saturation. Ako kasi pag nag-edit ako, gusto ko less saturation muna para kung anong gusto kong idagdag na kulay, mas madali na lang makita. And then we go to color mix. Yung color mix natin, ito yung red, orange, yellow, green, aqua, blue, purple, and magenta. Siya nga pala, sa mga hindi pa nakakanood nung tutorial ko sa paggamit nitong app natin ngayon, pwede nyong i-check yung link dito at panoorin yung detailed explanation kung ano bang gamit ng bawat button dito sa editing application na ginagamit natin. I-link ko na lang dito sa somewhere here para mapanood nyo at para maintindihan nyo kung ano ba yung mga gamit ng bawat button. Panoorin nyo lang after ng video na to. Let's continue with the editing. Sa red color natin, gawin lang natin somewhere 10, 2 clicks lang. Saturation, gawin natin 55. Okay, sige 55. Positive 12, brighten up natin. Sige, positive 12 natin. Sa orange naman, negative 16. Gawin natin 16. Okay, negative 16. Positive 30. Then luminance, gawin natin siyang somewhere 12. Okay, then we go to yellow. Yung hue natin, gawin natin siyang, ilapit natin siya sa orange. So, negative 100. Pause. Okay, saturation, lower down natin, negative 60. Then luminance, negative 26. Then green, negative 54. Negative 55, sige, pwede na negative 55. Saturation, negative 30. Luminance, negative 40. Negative 40. So makikita nyo, desaturate ko yung ibang mga kulay na ayaw kong lumabas dun sa photo natin. Malapit na tayo dun sa brown effect or brown tone na gusto natin. Ngayon punta tayo sa aqua. 40, negative 40. Same with the saturation.
Luminance, increase natin. Positive 16. Blue, negative 65. Okay, negative 65. Saturation, negative 15. Luminance is, gawin natin positive 15. Okay, then purple, negative 25. Okay, negative 68 saturation. Luminance, negative 40. Negative 41. Magenta, positive 45. Saturation, negative 20. Luminance, positive 40. Done. Proceed to the next button. Effects. Texture, clarity, dehaze, and vignette. Texture gawin natin. Increase lang natin para lumabas yung detail sa texture. So around 12. Positive 12. Clarity, positive 12 din. Positive, tingnan natin 12. Same. Pareho na lang natin. Dehaze, positive 8. Okay. Vignette, para ma-focus lang sa subject natin. Konti lang. Negative 10. Midpoint, 50. Feather, gawin natin, sige, 83 pwede na. 10 roundness, increase natin, positive 40. Highlight, increase natin 21. Okay, highlights 21. Grain is, dadagdag lang tayo ng konting grain, around 14. Okay, tingnan natin. So yun yung grain, yung effect, makikita nyo nagkaroon siya ng konting grain. Size is, okay, 17. Okay, 17. Roughness, decrease natin yung roughness para hindi masyadong harsh yung effect ng grain natin. Proceed to the next. Dito nga pala sa effects natin, may split toning tayo. Sa split toning, tingnan natin kung meron ba tayong pwedeng idagdag dito sa color tone na editing natin. Highlight siguro, i-leave ko na lang na 0 hue and 0 rin yung saturation para walang color na pumasok sa highlights natin. Yung shadows, tingnan natin kung ginawa natin somewhere in the pwede tayong magdagdag ng kulay sa shadows natin. So gawin kong medyo brownish agad yung. For hue nga pala, left and right. So when you move it to the left, it changes the hue. So gusto ko 40 or 41. Tapos saturation, up and down naman vertical. Upwards means increasing saturation. Downwards means we decrease saturation. So nandito tayo sa in between. Makikita niyo yung button. Nandito tayo in between orange and yellow. Gusto ko 41 and less saturated lang. 41 and 19. Hit done. Before tayo mag-proceed sa detail and yung ibang button natin, check natin yung before and after natin. So ito yung before, ito yung original image natin bago tayo maglagay ng mga kulay or bago natin i-edit yung kulay. Tapos ito yung after natin. Mas maganda kasi na we check the before and after para makita natin kapag tama na ba yung edit natin or nasosobrahan na tayo. Pero dito, okay na ako dito. Na-achieve na natin yung brown effect natin. Pero tignan natin kung may tutulong pa ba yung ibang mga buttons natin. Like yung tulad dito sa sharpening. So sa sharpening siguro okay na ako dito sa 40 na value. Radius is 1. Detail increase lang natin to 50, somewhere 50. Then masking to somewhere on the 68. Noise reduction, konti lang para hindi niya maalis lahat ng nilagay nating grain. 10. Detail around 50 or 50. Contrast, increase natin isang click, positive 3. Color noise reduction 25 and 50. Yan, sige, okay na ako dyan. We proceed to the next button. Tapos dito naman, remove chromatic aberration, enable, lens correction, no need to enable. Tulad nga sabi ko, pwede nyo balikan yung ibang mga buttons. Pag feel nyo medyo nasobrahan or may kailangan kayong i-adjust dito sa edited photos nyo, like exposure, sabi natin, balik lang kayo. Increase nyo ng konti, sabi natin nadidiliman kayo. So increase lang natin ng konti, positive 80. Contrast, medyo contrasty, sobra ba? Pwede nyo i-decrease para hindi masyadong harsh yung kulay. Highlights, shadows, whites, decrease natin. Blacks, pwede natin i-decrease somewhere negative 35. Let's see our photo. So ito yung before, then ito yung after. So before, after.
So yun lang yung step dito sa pag-achieve natin ng brown effect dito sa photo natin. Ngayon pwede nyo na siyang isave as a different preset para gamitin yun sa ibang mga photos nyo. Yan yung edited photo natin dito sa video natin ngayon. Salamat sa pagsubaybay ulit dito sa channel ko and dito sa video natin ngayon, which is yung pag-achieve natin ng brown effect or brown tone sa mga color profile natin sa mga photos natin na pwede nating i-post sa Instagram or Facebook. Sana magamit nyo itong mga effect na to. And for the summary of the detail, ilalagay ko na lang ulit sa end ng video. I hope magamit nyo siya sa mga photos nyo, sa mga post nyo, at pwede nyo akong itag. Kapag nagustuhan nyo itong tutorial na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and i-like na rin yung video. And don't forget na rin na i-hit yung bell button para ma-notify tayo sa mga weekly uploads natin, sa mga bagong tutorial natin every week. I hope to see you again next week.